Ay, Tanay. We're going to Tanay. Oh my God. Parang tayo lang ang alit. Bumalik kayo ng buwan. Kala ko hindi mo Beach. Beach. Beach banget. May bar pala dun, oh. Saka it's coffee. Ayun mo, ganda ng buhangin. Nice. Dito tayo mamaya. Dito tayo. Hindi na ka pa nasunod. Di, mukhang magiging best friend mo siya. Uy! Opo, yes. Ayun na yung order niyo? Meron pa. Oh. Ayos ano. Go na, pwede na yan. O 260. 260 isa. Bakit mo Dalawa lang. Baka 200 po ulit. Tama ba?
Basta yung ulit yun. Ayun. Ayun, may nakatabi mo ko yun. Taro. Gin tonic. Eh, ba't ayaw mo? Ayun o. Cherry. Cherry on top, ano? Let's go Cebu! Saan tayo? Playa! Dito daw ba? Ito ba yan? Ayan nga. 1, 2, 3, go! Dito na, sir. Ano yan, boss Lotay? Oh, low tide pa, sir. Mamaya kung Ah. Low tide. Dito lang ako. Chill. Chill. Go, go. Guy kasi 3 siya. Bilog ba kayo dagat? Uno alagi ro sa... Doon na naman ganun ano. Anong tawag dyan sa mga puno? Ayoko, mapilay pa ako dyan. Ano yung crab? So guys, sabaliktad. Ang balik. Ginawa na lang ako. Pabete ka rin siya. Ano ba?
Where? Gago sa Trisha magbuto. Injured ka kasi. Injured ka kasi. Hindi. Eh, tao dito. Kasi mas malinaw. Mas kaya tayo. Pwede pala doon makaihi. Ay, doon. Pag pala dinaretso natin yun, doon din yung ano natin. Oo. Eh kaso nga mas maganda sa atin konti tao. Ah, sige, sabihin, pwede tayo doon. Dito lang. Kaya sige, dito ko maganda. Hindi pa may lakarin natin. Lakas dito. Surfing. Surfing. Pre, surfing! Sasampal. Huwag kayo mag-ano ha. Sasampal ko talaga. Okay lang po, later na yung payment. Kasi yun yung earrings. Ito, Kasi sige. earrings na lang. Ano po siya? Saan ko na isang order ng matcha din. At nga yung tinatagkat. Ay, ginagano ng stroll. Anong pinahalo-halo mo din? Let's go. Let's go, guys. Si Trisha. Tulog. Pala eh. Meron na. Oh, nice. Ito pork belly tayo, B. 250 with rice. Ano po ba yan? Ano po to? All this talaga. Iba po yung sa kanila. Grilled skirt. Ay, opo, 350. Ano, pork belly. Dito po. 15. Pork belly po. Thank you. Pork belly ka Ito yung panigit. And ito sa inyo. Barbecue. Pork barbecue. Okay, thanks. Thank you. Ishoot ko po. Sinamatic. Itirit eh. Iya. Ayaw mo. Ito eh. Bayad talaga pa, bayad. Bayad ba? Ano to? Yo, 3 na kami. Ako, bakit? Makatawa, mami na lang. Kung yun na lang natin ng high school, parang kasi ano dapat eh. Guys, welcome to the Santa Fe Beach Club. Santa Fe. Ay, kabalyens na pa ka Ay, mga kabalyens. Ano ba? Lahat na lang. Saan nahiya? Hindi. Gusto ko picture tayo, Bing. Hindi. Iwan yung photo. Ay, ikaw na lang. Tingin dito. Kaya tayo mo. Dali na din, Mads. Ano yung point para sa video? Hindi, sa sleeping.
Bantayan Beach. Wow. Nasa isa atin. Isa atin, no? Saan? Ayun, no? Yun ba yun? Oo. Ayun sa atin, no? Malinis, no? Yung nakikita natin dulo. Ay, putang na. Okay din na mag-drone dito kaso wala.